Di ba alam na natin na talagang maganda ang mga APUs and mga CPUs with integrated graphics para sa mga basic tasks and very light gaming. Okay na ba talaga yung mga ganun, Kuya Johnny? Well, hindi kasi naapektuhan yung CPU performance ng integrated graphics dahil nga magkaiwalay sila ng chip. Although, kahit nasa iisang package lang sila, na-handle naman yung temperature nila ng included heatsink and fan. Pero syempre, may disadvantages din sila. Yung integrated graphics ay gagamitin yung memory mo na ginagamit din ng CPU mo. Dahil gagamitin niya to as its VRAM. Ngayon, dahil sa pareha sila ng kinukuha ng memory, nagagawan sila ngayon ng memory bandwidth ng CPU. So kung dati, basic lang ang ginagawa mo, pero syempre, over time, gumagaling ka na. Madami ka na natutunan. Nagiging complex na yung mga programs na ginagamit mo. For example, sa gaming, rendering, and etc. Hindi na nakakasabay sa galing mo yung CPU mo. Sana all gumagaling. So, ito na ang The Next Level Play. The Next Level Play. The Next Level Play. May dedicated GPU na. Yan o. So, alamin natin kung ang 1050 Ti ay relevant pa din ngayong 2020. Pero umpisahan muna natin yan sa CPU. And for this build, this is the Ryzen 3 3100. Meron siyang 4 cores and 8 threads. This is one of the best choice today para sa mga nagbabalak mag-build for entry-level gaming, content creation, or sa mga mag-upgrade galing dual core. At sa mga first time pa lang mag-build tulad mo. At dito sa Asus Prime A320MK motherboard natin ito i-install. Since stock speed and stock performance lang ang kailangan natin for this build. Isa to sa mga magaganda ang build quality na board and recommendable para sa mga walang balak mag-overclock ng CPU. Also, up to 3200 MHz RAM ang support nito. Pero yung plug-in ko na RAM ay dalawang single channel kit na 4 gigs of Abexir Core Series 2666 MHz DDR4 memory. As much as possible, dual channel memory kit na ang bilhin nyo. Kaso nga lang sa nabilan kong shop, out of stock na yung dual channel memory kit nila. So, ito na lang dalawang single channel module. Tsaka, mahirap maging single mag-single channel pala. May support din pala to for M.2 SSD. Okay na okay yun, di ba? Para marinis na yung gawa mo. Wala masyadong abubot. So, M.2 SSD na din ang gagamitin natin. Meron tayo ditong Kingston A400 M.2 SATA SSD na 120GB. May 2.5-inch form factor version din to. And same lang sila ng data transfer performance. Pero yun nga, mas convenient to install syempre, di ba? Ito yun, no? Ito yun, no? Yun, no? As much as possible, OS lang ang ilalaman ko dito sa SSD na to. Kasi may tendency ang mga SSD na mag-slow down in performance kapag nabupull na yung capacity nila. Sa mga gumagamit ng SSD, for sure, na-experience na din yan, di ba? Bumabagal, no? So, magiging bahay ng system natin ay ang Fantech Aero CG80 case. Welcome to your new home! Press compress nyo dyan, sir, ah. Meron siyang mesh front panel para sa magandang airflow. O, sir, may bintana ka pa, para makikita mo kung sino gumagamit sa'yo. May LED controller pa nga to, Kaso, wala ka namang RGB header, sir. Ba't ka ba kinakausap yung motherboard? Anyway, etong power supply naman ay ang EVGA 450BV. Hindi bad vibes yun, Best value yung acronym na ata na yun. Certified 80+ bronze. And meron siyang heavy duty protection para sa over voltage, over current, over power, under voltage, short circuit, at over temperature. Hindi rin maingay ang fans niya under heavy load. Ba't ka ba sinasabi to? Hindi naman kami sponsored ng EVGA. EVGA. Hindi naman kami nagpaparinig EVGA. Pero malay mo, di ba? Marinig mo. O ito, bigyan ko na kayo ng power usage reading. Under heavy load dyan, no? Malay mo, concern ka sa kuryente mo. So, ito talaga ang reason kung bakit namin ginawa tong video na to. Relevant pa din ba itong GTX 1050 Relevant pa din ba itong GTX 1050 Ti? Which is almost 5 years ago na siya. So, para sa inyo, nag-benchmark tayo ng 14 games. All games were set to 1080p. Sinubukan namin i-high lahat ng preset ng every game. Pero syempre, kung bababa ng sobra sa 60 FPS ang frame rate, kailangan natin i-adjust to lower settings. Tulad nga nitong Call of Duty Modern Warfare, Warzone. Dahil sa mga ganitong games,
mas importante ang responsiveness and performance over visuals. Mahirapan ka nga lang ilaban to sa competitive COD kasi lugi ka sa kalaban mong high-end setup eh. Kasi mas responsive sila sa'yo. Kasi pagka mas maganda ang setup nila, mas maganda yung reaction time nila kaysa sa'yo. Ikaw nag-lag ka tapos magpapamura ka pa. Ay, lag. Pero kung malakas ka, hinasa ka lang ng com shop at ng panahon, eh di wow, ikaw na. Tsaka di lang naman manalo ang gusto natin, di ba? Siyempre, ayaw din natin sumakit yung ulo natin. Lalo na pagka sobrang tagal natin gumagamit. Based sa benchmarks na to, sa ganitong setup, pwede na siyang pang-grind sa mga games na Dota 2, Valorant, CSGO, at medyo sa Apex Legends. Ang taas pa din kasi ng average FPS nila eh. Pwede din naman yung ibang games, pero okay na bala mag-tweak sa settings nila. Yung Fall Guys, low settings nyo lang yan ha, para tumaas yung FPS. Charot lang. Nakakap talaga sa 60 FPS yung laro na yan. Sa AAA games naman, nagulat kami sa GTA 5. Almost 70 FPS at high settings. Nung una, akala ko nasa 50 plus FPS lang to eh, sa high settings. Nakakainis lang, hindi talaga ako marunong mag-drive sa GTA 5 Yung ibang AAA games naman, tulad ng Shadow of the Tomb Raider, kahit naka-lowest setting, maganda pa din yung details at a decent playable frame rate. Pwede pa din na din yung frame rate ng medium settings natin sa The Witcher 3 tsaka Assassin's Creed. Pero nasa around 40 lang yan, so ibaba nyo na lang yung settings to low. Kasi naka-medium yan. Decent din sa NBA 2K20. Hindi 2K21 benchmark namin kasi yung devs nila nag-focus sa next gen 2K21 eh. So, almost the same lang ng graphics and content. Kasi mas priority nila yung next gen version sa PS5 tsaka sa Xbox. Ayos, nakalusot tayo sa totoong reason na wala tayong pambili ng 2K21. Sa ganitong build na Ryzen 3 3100 and GTX 1050 Ti combo, karamihan ng games ay naglalaro sa 98 to 100% ang GPU usage. And hindi masyadong gamit ang CPU, maliban sa game na Assassin's Creed Odyssey, which is a CPU-intensive game. Ibig sabihin, kung gusto mo pa mapataas ang frame rate mo, gamit itong Ryzen 3 3100, kailangan mo ng mas malakas na GPU. Pero wag masyadong malakas kasi mga bottleneck yun, baka mamaya bibilin mo 3080. Tapos Ryzen 3 3100, baka di mo makuha yung gusto. Baka yung hinahanap mong FPS, hindi mo makita. Actually, wala namang problema sa ganitong setup. Nalupitan nga ako kasi nasa 98 to 100% yung usage, tapos yung temperature nasa 60 degrees Celsius lang. So, sulit na sulit yung binayad mo. Kasi lahat ng transistor, gumagana yan para sa'yo. Walang thermal throttling na nagaganap eh. Walang nag-frame drop na gumaganap. Sa graphs. Oo nga pala. 14 games, di ba? Paano nagkasya yan sa 120GB SSD? Nagpadagdag kasi si Jeyo ng 1TB hard drive eh. Grabe no? Nagkasya lahat ng 14 games. May extra space ka pa nga sa paborito mong video na talaga naman nakakaano. Okay pa din talaga mag GTX 1050 Ti ngayong 2020. Basta ang sining price mo lang ay 7K. Pagka lumagpas ka na doon, wag mo nang bilhin yan. Mag RX 570 ka na lang. Tsaka malay nyo, habang pinapanood nyo to, bumaba na yung price niyan dahil sa release ng RTX 30 series. Actually, kung mapapansin mo nga, hindi pa din talaga nagde-depreciate yung price niya eh. As in 5 years ago na to Kasi sa price point na to, wala siyang kalaban. Kasi yung kalaban niya, RX 570. Na hanggang ngayon, hindi pa rin nagde-depreciate yung price. May makikita ka na sa 9K, nasa 10K, ganun. At para sa price ng buong system na to, ito lang full system unit, nasa 20 to 25K to. Alright? So that's it for this episode of Computer Talyer series. Thanks for watching, guys! If you like this video, get subscribed! Enable notifications so you won't miss another episode. Like, dislike, I don't care! Thank you and GG! Come on, let's go! Joke's over! You're dead!